Ayan guys, bali ito yung chicken natin. 900 grams na chicken. Full chicken to. Guys, hindi siya ganun kalaki. Bali, lalagyan na natin siya ng stock sa loob. Pero lagyan muna natin siya ng salt. Ayan guys. Ilalagay na natin yung lemongrass. Lalagyan natin ng garlic. Lalagyan natin ng lemon. Pati na rin ang onions. Pwede na natin siyang i-close. Ayan guys, gagamit ako ng toothpick para mag-close yung chicken natin. Basta tali lang natin. Pwede na natin i-glaze yung sauce na ginawa natin kanina. Yung ingredients na minix natin. Guys, bali gagawa na tayo ng pang-glaze natin sa chicken, sa whole chicken. Bali ilalagay natin ang finely chopped garlic. Lalagyan natin 1 tablespoon of oregano. One tablespoon of rosemary. One tablespoon of paprika. Black pepper. Lemon extract. Three tablespoons of soy sauce. Lalagyan din natin ito ng brown sugar. Bali maglalagay ako ng 1 tablespoon of brown sugar. Lagyan din natin ito ng olive oil. 2 tablespoon. Para hindi ma-dry mamaya yung whole chicken natin. Lagyan natin ng pinch of salt. Ayan guys, tapos inimix natin siya. Haluin natin hanggang sa mag-mix ng maayos yung lahat ng ingredients natin.
Bali, ayan na siya guys. I-glaze natin to sa whole chicken natin mamaya. And guys, pwede na natin yung spread yung ingredients na ginawa natin kanina. Sa chicken. Bali, mamassage natin siya. Guys, make sure na malinis yung kamay natin habang ginagawa natin ito. And guys, lagyan din natin yung loob ng skin ng chicken. And guys, bali marinate muna natin siya ng 1 hour para maging malasa yung whole chicken natin bago natin siya i-roast. Guys, bali ito na yung na-marinate natin ng 1 hour kanina. Bali lulutuin na natin siya sa turbo broiler. Lalagay na din natin yung vegetable natin sa gate. Ayan guys, pwede na natin siya iset para iluto. Bali guys, set natin siya ng 1 hour. Saka ng 175. Guys, bali lalagyan din natin siya ng olive oil para hindi siya mag-dry. Guys, babalik na rin natin yung chicken.